So good morning. First off, let's give a warm welcome to our guests, the representatives of Sitio Damayan, Ms. Magayon, Ms. Cater, and Ms. Mamukod. Good morning to you. Let me introduce myself first and our teams. I am Hans Fernandez, RSW, one of the organizers, together with Mr. Dan Lato, RSW. And our program facilitators is Ms. Zaina Gonzales, RSW, Miss Jane Geonzon, RSW, Miss Jesheree Guevarra, RSW, and Miss Saraiah Aranas, RSW. Good morning to you all as well. So let me introduce our organization. We are Social Health Amelioration for Better Union. And our organization was founded on 2018, almost 3 years now. So me and my team built this organization with one goal in mind, and that is to help people and individuals, such as Sitio Damayan, to be a better, safe, and sustainable place to live in. So, any questions so far? Good morning po. Good morning. Maaari po bang matanong kung para saan po yung pagpupulong natin? Okay, Miss Cater, no? Para po ito sa komunidad ng Smoky Mountain. Bale dito, pag-uusapan po natin ang mga programa na maaaring makatulong sa inyong komunidad. Salamat po. Okay. Meron pa? Ano? Okay, let's move on na sa community background. So as per assessment, Sitio Damayan is located at the Manila's port area or Tondo district, right beside Manila Bay. So it is prominently known as Ulingan or Smoky 2. And most of the residents in Sitio Damayan came from the provinces who got displaced because of typhoons or earthquakes. Their source of income of the majority of the people there is through one, scavenging at a nearby dump. Tinatawag tong nearby dump na Smoky Mountain. Pangalawa, source of income nila is yung charcoal making or pag-uuling, wherein workers collect large amounts of wood from all over Manila to be burnt into charcoal. So yung proseso na to, it takes about 3 days to complete. So it leaves each worker an average of 3 hours of sleep each day. So unfortunately, karamihan ng mga pamilya dito, kumikita lang ng 200 pesos pababa araw-araw, which is just a fraction of the 500 pesos minimum wage sa Metro Manila. So here is the demographics. Ayan. The number of the residents as of late is 290, which consists of 72 families, 163 of which are male, 137 are female, 109 are children, 56 senior citizens. So, with that said, as we all know, each of us did an assessment of the area. Yung mga program facilitators ko, here we identify the key problems that needs immediate action. So, ayan sa screen. Here are the key problems sa Sitio Damayan. Number 1, poverty and child labor. Next is out-of-school youth and malnutrition. Next, poor work environment and sanitation. And lastly, health, water, and electricity accessibility. So, our facilitators will give more information about this. Poverty is one of the problems that we have seen in the community. One of the causes of poverty that is present in a community is having a lot of population or a lot of members per family. So we will be having a seminar for family planning that can give an idea or knowledge to the residents of the community. We will also invite professionals who have a knowledge about family planning that can help them to know the importance of having less family members. So the person who is assigned to talk in the seminar will share experiences and knowledge about family planning. The the main purpose of this seminar is to improve the health status of mothers and children and improve the overall quality of life of the whole family. This program will run once a week for the whole month of February for the residents of the community to gain a lot of knowledge on how family planning works.
At the end of this program, the residents will know the importance of having less family members and also to avoid unwanted pregnancy. On the family, fewer children will means greater availability of land and economic resources for existing family members, health benefits and mother and children, and also reduce infant mortality. Next problem that we have seen is child labor. One of the reason of child labor in the community is poverty, and because of that, children there doesn't have an access to basic education because they have no choice but to help their family to earn money. And because of that, we will be having a program for skills training and employment facilitation for 15 to 17 years old child laborers. We will invite some people from alternative learning system that can give them a big help to enhance their skills that can help them to earn money. So by having this program, it can help them to enhance the economic well-being of children and their families, and the assigned person from us will explain and share their experiences and knowledge that can help them. So this program will run for the whole year of 2021 so that they can learn a lot from the skills training. And at the end of this program, it expanded the access of child laborers and their families to have a decent work. Okay. Next activity is the alternative learning system and the technical vocation livelihood track for the youth. The objectives of the program is to aim to open more educational opportunities for the youth and help them to continue their schooling. It also provides an alternate or substitute to the formal education. Okay, para sa unang buwan ng ng activity na to, magkakaroon ng registration sa program. Para naman sa 10 months, magkakaroon ng doon na magsisimula yung klase at yung last month naman ay para sa examination, and after the test at nakapasa yung estudyante, magkakaroon ng estudyante na makapagpatuloy ng pag-aaral at maaari din silang mabigyan ng scholarship para i-continue yung kanilang pag-aaral. Para naman sa cost ng teachers, fees and honorarium, as well as the instructional materials na gagamitin sa mga klase, ang programa na ang makakapag-provide nun. Para sa unang araw ng klase, ang junior students ay a-attend ng morning classes at ang senior students naman ay a-attend ng afternoon classes, Monday to Friday. Yung mga buildings naman na gagamitin natin ay provide na ng government agencies or kaya yung other space where learners can gather together. After ng classes na yun, dun sa last month ng activity, magkakaroon ng rewarding or magbibigay ng examination para sa junior at senior high school at tatanggap sila ng diploma without going through the formal process. At ang estudyante na makakapasa sa examination at may ability at perseverance na makapag-aral ay magkakaroon ng great chance of receiving scholarship from the program. Next activity is the feeding program for the malnutrition. Dahil doon nakita natin ang problema, ay isa sa problema sa community ay ang malnutrition ng mga bata. So, poor nutrition among children contribute to the health of the children. So, the feeding activity provides daily and consistent nutritious meal of malnourished children. For the first day of the first month, before na magkaroon ng feeding activity, ang mga bata ay titimbangin para magkaroon ng baseline for monitoring and evaluation purposes. Pagkatapos ng pagtitimbang, magpo-provide din ang programa ng vitamins para sa mga children na tatagal ng 3 buwan. So every month magkakaroon
ng timbang ang mga bata para malaman yung progress ng nutritional status nila. So, ang activity na to ay open sa lahat ng bata ages 5 to 15 years old. Ang activity nito ay tatagal din ng 3 buwan from Monday to Friday. After the 3 months ng feeding activity, ang mga bata ay titimbangin ulit para ma-assess yung progress ng kanilang nutritional status. At after that, bibigyan sila ng vitamins na tatagal ng 1 taon. So, ang expected ng outcome sa out-of-school youth ay para may-continue nila yung schooling nila at magkakaroon sila ng opportunity na makagraduate at magkaroon ng stable na trabaho. Doon naman sa malnutrition or the feeding program, ini-expect na magkakaroon ng pagbabago sa kanilang timbang. Ayan, ang sunod naman na nakita namin sa assessment ay yung health risks na nararanasan or na-expose yung mga community laborers dahil nga ang hanap buhay nila ay yung pagpaprocess ng uling. So, in line with this, yung aming organisasyon ay magkakaroon ng programa kung saan sa una ay magkakaroon muna ng seminar kung saan may papaalam sa mga tao sa community yung importansya ng proper hygiene at sanitation sa kanilang sa workplace nila at kung ano bang epekto nito sa kanilang kalusugan. So, gaganapin yun sa unang week ng February 2021. Maaaring itong magkaroon pa ng follow-up ng mga seminar ng hanggang 2 o 3 beses. So, ang sunod naman, pagkatapos ng unang seminar na yon na nabanggit ko, ay yung pagpartner or paglink ng aming organisasyon sa local government units o sa mga kumpanya na maaaring mag-provide sa community ng proper working equipment kung saan doon na lang nila ipaprocess yung mga uling at hindi na nila kailangang kamay-kamayin para hindi sila ma-expose sa toxic na mga chemical at sa gas. Itong pagpaprocess naman ng aming partnership at linkage sa local government units sa mga kumpanya ay magsisimula sa pagkatapos o kasabay ng unang seminar na gaganapin sa February 2021 at tatrabahuin hanggang 30 araw. So, bale hanggang March 2021. So, ang pagkatapos naman nun na kapag maayos na lahat at dumating na yung mga equipments at machineries na kailangan natin at pati na rin yung mga proper work clothing at accessories na kailangan suotin ng mga community laborers sa kanilang trabaho, ay doon na natin silang pwedeng i-orient at bigyan ng instruction sa kung paano gamitin yung mga machineries at equipment sa kanilang trabaho. So, pagkatapos ng programa na ito ay in-expect natin na magiging maayos at matiwasay ang kanilang pagtatrabaho at hindi na sila may expose sa mga toxic chemicals na ini-emit ng usok galing sa pagpaprocess ng uling. Good morning. Ang isa sa assessment namin na nakita ay yung kulang sila sa health, water, and electricity accessibility. So, ang nabuo namin ay magpatayo ng isang community health center na aims are to visit the community that have limited access to health care and provide them with medical assistance. So, itong project na to ay bale, ang time frame po nito ay 1 taon. And yun nga po, sa community health center natin, ang mga benefits po doon ng mga tao ay meron po tayong medical screening, hygiene training, general medical treatment,
dental screening, tooth extraction, eye care, minor surgery. So bale, ang lahat po ay kasali. Tapos, ang mga responsible person po natin ay medical social worker and medical staff po. And sa end ng program nito ay makakapag-provide tayo ng first aid, material and child health care, diagnosis of social diseases and other basic health services to all the members of community. Ang next naman po natin, ang water and electric accessibility. Sa water naman po, ang ano natin ay building a water line para po siya makapag-supply ng safe and wholesome water to the consumers, to supply water in adequate quantity, to make water available within easy reach of the consumers, to encourage the general cleanliness, and magraran po yung pagpapatayo ay sa March hanggang August 2021, and masisimulan po ito kapag lahat ng legal documents and yung mga procedure ay na-complied na. And ang kakailangan nating materials ay water pipes and yung other construction materials. And ang responsible person ay sanitation engineer and plumber. And at the end of this program, the residents will have sustainable water. And yung next naman po natin ay sa electric accessibility. Yun nga po. Ang plano po ay makapagpatayo ng solar panel installation para po to have an affordable and sustainable energy. Ang kakailanganin nating materials ay yung materials needed for installation, solar panels, solar energy power. Ang responsible person dito ay ang PV installers na siya yung magkakabit ng mga solar. And yun nga, at the end of this program, the residents will have an sustainable water and affordable and sustainable energy. So, as the assistant coordinator, I am Danielle Lato. At gusto ko lang po magpasalamat sa inyong lahat. At by the way po, gusto po nating tanungin ang ating mga representative, si Miss Mamukod at si Miss Magayon. Ano pong mga katanungan nyo or concern sa mga project na aming pinopose ngayong araw? Sige, ako muna po ang sasalita. So, gusto ko po magpasalamat dahil hindi lamang kayo namili ng tutulungan. Halos buong komunidad namin ay napili nyo na tulungan at sinigurado nyo na ma-address talaga yung mga problema na nakikita at nararanasan namin sa aming komunidad. So marami kasing mga kabataan na gusto makapagtapos ng pag-aaral, lalo na yung mga bata pa talaga na puro lang pag-uuling ang ginagawa imbis na mag-aral, at syempre na makapagtrabaho ng maayos at makaraos sa pang-araw-araw. Meron lamang akong katanungan doon sa unang nagsalita, yung tungkol sa poverty o yung sa paghihirap. Pwede niyo po bang linawin kung paano kami matutulungan sa problema na ito ng kahirapan? Medyo hindi ko po kasi naiintindihan dahil purong English ang pagpapaliwanag. Sige po. At maaari bang ako na lang ho magpaliwanag? Okay. Sige. Ang objektiba po ng proyekto na ito ay magbigay ng seminar sa ating mga kapatid sa Smoky Mountain 2 tungkol po sa kung ano ang mga dapat nilang gawin o kung ano ang mga dapat ipaalala sa kanila o ipaintindi sa kanila kung ano ang kahirapan. Ang kahirapan po kasi
ay hindi lang basta tungkol sa kapaligiran. Ito rin po ay, ang nasasakop rin po nito ay ang psychological na spectrum ng mga tao. Ibig sabihin ho, kung ang mindset po ng ating mga tao sa ating komunidad ay tungkol sa kahirapan ay hindi ho maganda, ay ang seminar po na gagawin ay itutuwid po ang mga gantong mindset para lato tayo sa komunidad magkaroon ng isang objektiba na makaalis o matanggal natin ang kahirapan na ating dinadanas sa komunidad. Ayun. Salamat po no dahil sa totoo lang, ito ang kauna-unahan na nagbibigay ng pag-asa sa aming komunidad at nais namin na gawin ang aming natutulong para maging matagumpay ang proyekto na ito. So kami po ay mapalad na mapili na inyong matulungan at sisiguraduhin namin na maibabahagi rin ito sa aming mga kasamahan upang mas maengganyo pa sila at ma-motivate pa sila na magsumikap para makiisa dito. Maraming salamat din po. Miss Magayon? Ayun, magandang araw. Ang sa akin naman ho, una, nagpapasalamat rin ako sapagkat komunidad namin ang inyong napili na tulungan at bigyan ng mga proyekto na mas makakapagpabuti ng aming komunidad. Siguro ang sa akin, gusto ko lang rin itanong kung ano yung mga bagay na nais or pwede naming gawin upang mas maging maayos yung takbo ng mga proyekto na ibibigay ninyo sa aming komunidad. Dahil marami sa amin ang walang kapasidad na makapagbasa at makapagsulat. So mas maigi kung maihanda namin sila sa mga bagay na pwede nilang magawa upang maisakautuparan lahat ng inyong proyekto. Sige ho, at sasagutin ho natin yan. Ang dahilan po kung bakit ang mga representative o kayo po ay napili bilang representative ay dahil ho gusto namin na kunin ang mga tao na kilala sa komunidad at pinagkakatiwalaan ng mga miyembro nito. At ayon po sa aming pag-assess sa inyong community, kayo pong tatlo ang pinakakilala at pinagkakatiwalaan sa inyong komunidad. Ngayon ho, para po mas organisado ang pagbuo nitong proyekto ay ang gagawin ho natin ay itutulungan nyo ho kami na makipag-coordinate o makipag-usap sa membro ng inyong komunidad. Tutulungan nyo po kami na i-gather sila at ipakalap ang mga impormasyon na gusto naming ipahatid at kumbinsihin sila na makisali or makipag-participate sa mga programang gaganapin ng aming organisasyon. At yun lamang po. At naway ang basbas mula sa inyo ay makuha namin at matulungan nyo kami sa pagtatagumpay nitong mga programa. Yun lamang po. Makakaasa po kayo. At para po sa ating closing remark bilang assistant coordinator at sasabihin ko lamang po sa ating mga program coordinator na maraming salamat sa inyong effort, no? At sa susunod na bahagi ng ating pagpulong, which is yung progress report, inaasahan ho natin na may mga pagbabago sa komunidad at may mga progress yung mga binubuo nyong programa. At hanggang sa muli ho, tatapusin ko na po itong ating pagpupulong. Muli, maraming salamat po sa inyong lahat. Pagpalain po tayong lahat.